Siya Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bunga Puluan. It's already 11:12 p.m. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkus ikaw ay pakikinggan, ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong Top Secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Hello po, magandang gabi. Hello po, good evening. Hello po, good Hi. evening. Good evening. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Jess po, Jazz. Ilan taon ka na, Jazz? 30. 30. Sang lupalop ka naman galing, Jazz? Somewhere in Asia po. Somewhere in Asia. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Jazz. 30 from somewhere in Asia. Ano ang top secret mo? Dapat na po ba akong umuwi ng Pinas or mas kailangan ko magstay sa lugar kung nasan ako ngayon? Pwede bang malaman kung bakit bigla kang napapatanong na dapat na bang umuwi ka ng Pilipinas? Bigyan mo kami ng background tungkol sa sitwasyon mo. Ano ba tong nagpapabigat ng damdamin mo? Okay po, bale, working po ako as OFW po ako dito ngayon sa bansa kung nasan ako. Then, meron po akong 2 anak sa Pinas. Then, dito sa bansa kung nasan ako, kasama ko po yung live-in partner ko. Siguro napatawag ako kasi, sorry, medyo pressure ako. Or hindi ko alam kung baka dahil sa hormones or ano yung nafe-feel ko ngayon. Kasi yung mga nangyayari ngayon dyan sa Pinas, parang sobrang nag-worry ako sa mga anak ko. And then, parang kaya ang dami lang gustong gawin sa buhay pero parang hindi pwede kasi walang kasama. Kunyari, halimbawa yung panganay ko, gusto niya kasi mag-voice lesson, tas acting lesson, kaso yung yaya nila hindi pwedeng magbiyahe ng malayo. Yung tita nila, may work naman, tas yung lolo hindi rin pwedeng bumiyahe ng malayo. So may part sa akin na nagigilty ako kasi baka dahil wala ako doon, wala ako dyan sa Pinas. Hindi ko mabigyan ng opportunity yung anak ko mailabas yung talent niya, hindi ko masupport yung talent niya. Pero nandito ako sa sitwasyon na kailangan ko magstay kasi kapag umuwi ako ng Pinas, hindi ko naman mabigay yung magandang buhay kasi yung daddy lang nila yung nag-work. Yung gano'n, yung parang sobrang gulo lang ng utak ko ngayon. Kaya napatawag ako kasi hindi ako makatulog, kakaisip. Sorry. Wala kang dapat ipagpaumanhin sa amin, Jazz. Kami naman dito ay makikinig lang sa iyo. Alam naming mabigat tong pinagdaraanan mo at bilang isang ina, mahirap talaga na malayo sa mga anak mo. Lalong-lalo na nakikita mo sila na eager na gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin pero hindi nila magawa dahil nga wala silang kasama na pwedeng masamahan sila doon sa pagtupad ng kanilang mga gustong mangyari sa buhay nila. Jazz, gusto lang namin matanong dito, yung pag-a-abroad nyo ba ng partner mo ay talaga
talagang napagdesisyonan ninyo na parehas kayo ang may gusto, kasama na doon na pumayag ang mga kaanak ninyo na ngayon ay nag-aalaga ng mga anak ninyo? Yes po, bale kasi siya yung nauna dito, 5 years siyang nauna, then after 5 years yung mismong amo namin na-request naman kung puwede ako, since yung bunso namin is 7 years old na, kung puwedeng mag-work na rin ako dito. Kasi dito sa work namin kasama ko din yung mama ko. Then Hmm. nung una naman kasi parang siyempre sa buhay sa Pinas, parang sa akin sobrang laki ng ang taas ng pangarap ng mga anak ko, lalo na yung panganay ko. So parang kailangan ano, nakapondo kami. Kasi Mhm. gusto niya ano, ang dami niyang talent, tapos lagi niya sinasabi na, "Mi, gusto ko maging doktor ako." Tas ako naman nape-pressure kasi galing rin naman kaming mag-asawa sa ano, yung sakto lang din yung ano, pinanggalingang pamilya, walang walang Mhm. mamanahin, walang ano, kumbaga sariling kayod para sa pamilyang binuo Mm. namin. So, andun ako sa ano, kailangan ko mag-abroad, kailangan dalawa kami. Kasi paano 'pag nag-college na 'to, paano kung yan talaga yung gusto niya, ano namin masusuportahan kung isa lang yung nagwo-work, yung gano'n. Mm. Kaya Mm. noong nandiyan ako sa Pinas, sobrang, ay hindi, yung homesick, yung mga worries na yan, kaya ko yan, ma-handle ko yan, kasi magyayaya na lang, yung mga gano'n. Yung parang hindi ko inisip yung reality, ganito pala. Unlike nung nandiyan ako na parang sa akin lang kumita ng pera, kasi gusto kong paghandaan yung pag-aaral nga nila sa college, Mhm. gano'n. Ilang taon ka nang namamasukan sa ibang bansa, Jazz? Bale pang 2 years po, Pang two ngayong June. years. Tuwing kailan ka umuuwi ng Pilipinas? Hindi pa po ako nakakauwi, bale siya po yung mga anak po namin yung pumupunta dito. Puwede bang malaman kung nakailang beses nang punta diyan yung mga anak ninyo? Since nung pumunta po ako dito, isa pa lang, kasi last March umuwi yung live-in partner ko kasi graduation ng dalawang anak namin, kinder and grade 6. Hindi ka nakauwi nung time na yon. Hindi, kasi bawal kaming magsabay, dalawa kasi same process kami, eh. Mhm. So, parehas kayo na namamasukan sa iisang kumpanya, tama? O sa Opo, iisang sa yes po. sa iisang pinagsisilbihan. Tapos hindi kayo puwedeng magsabay ng leave ninyo, tama? Yes po. Mm. Ano pumapasok sa isip mo ngayon? Anong anong parang nakikita mong pupuwedeng maging plano ninyo para masolusyonan itong pangamba mo? Medyo drain kasi ako talaga ngayon, parang ilang buwan na rin na-drain ako, kasi parang nandun nga ako sa magpapaka-mommy ba ako o itutuloy ko 'to kasi mas kailangan ko 'to. Tapos parang 'pag yung mga nangyayari sa Pinas, halimbawa may sinabi ako ganito yung gawin sa anak ko, magbibigay ako ng mga instruction, pati sa mga school works niya, sa mga dapat kainin nila, yung parang gano'n. 'Pag hindi nangyari or may halimbawa nag-utos akong mag-grocery, sasabihin ko lahat ng igo-grocery, ganyan. Mhm. Tas may hindi nabili, parang naano ko na, sana binili kasi para hindi hihingi ng aling-aling oras, wala namang bibili niyan para sa kanila. Parang gusto ko 'pag sinabi ko mangyayari. Kaya minsan iniisip ko baka ina-anxiety ako, nade-depress ako, kasi bakit ba naapektuhan ako sa, parang ang big deal sa akin ang lahat ng bagay, ta's parang napapagod ako kasi nagwo-work ako, pero parang gusto ko ano ko pa rin, Hands-on. nama-manage ko pa rin sila dun sa Pinas, gano'n. Kaya sabi ko, lagi kasi ako nakikinig ng Love Radio kada ano, overtime, kasi ang work namin is 8 AM until 9 PM. So, yung 2 hours dun, yung 7 to 9 PM, nakikinig na ako ng mga upload niyo sa ano, sa YouTube. Kaya sabi ko, siguro eto yung ano, pagka sobrang wala akong makausap, hindi na kasi ako nagshi-share sa mga friends ko sa mga ganitong sitwasyon, kasi parang mas gusto kong ina-isolate ko yung sarili ko 'pag magulo yung utak ko, eh. Mm. Kaya sabi ko siguro try ko mag-ano, tumawag kila DJ Rocky and Titan Jello para man lang, kasi ang gaganda po ng mga na-a-advice niyo sa mga tumatawag sa inyo. Mhm.
Mahirap yung sitwasyon mo. Naiipit ka sa pagitan ng gusto mong magpakananay. Nandun yung guilt na malayo ka sa mga anak mo. And at the same time, gusto mong mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga bata, which is acceptable. Tama. And kung nandiyan ka sa sitwasyon na yan, huwag mong isipin na para kang baliw ha. Kasi baka mamaya isipin mo mababaliw ka na sa sitwasyon mo. Pero normal lang na makaramdam ng lahat ng mga nararamdaman mo ngayon dahil ang dami talagang nangyayaring nakakatakot dito sa Pilipinas. Yes. Jazz, sino yung pinaka napagkakatiwalaan mo na nandito sa Pilipinas na nakakasama ng mga anak mo? Kanino mo mismo inahabilin itong mga anak ninyo? Side po ng live-in partner ko. Side ng live-in partner mo. Opo. Kumusta yung relasyon mo doon sa side ng live-in partner mo? Okay naman po. Okay naman kami ng ng In-laws mo? biyenan ko tsaka ng yung kapatid. Kasi minsan nga busy sila. Tapos kasi yung nag-aalaga ng anak ko, pipi at bingi. Mm. Yes. Pero nagkakaintindihan sila ng mga anak ko kasi yung sabukan ng bibig ng anak ko. Ganun. Yung kasing yaya nila, yung nanay nung yaya nila is ninong ng biyenan ko sa kasal. Mhm. Kaya sobrang kilala ng asawa ko. Kaya yun yung gusto niya talagang mag-alaga. Masasabi mo ba na yung etong nag-aalaga sa mga anak mo ay parang kahit papano nandun yung care, yung pagmamahal bilang Opo, isang okay naman. tagapag-alaga? Yes po, okay naman kasi nakikita ko naman sa CCTV, sobrang okay niya. Tsaka nung Mm. nandun ako sa Pinas, kilala ko din talaga siya. Maasikaso siya sa mga anak niya, Mm. ganun. Kasi Mm. syempre hindi yung parang minsan siguro may iba na parang misunderstood pag nasisigaw na yun, hindi naman siya nakakasigaw. Kaya parang less worries naman ako sa mga ganun. Yun nga lang Mm. yung pag halimbawa may mga check-up, hindi siya pwede. Mm. Kasi hindi niya nga. So tatawag ako sa kumari ko, ganyan. Pag wala Mm. yung hipag ko Mm. na samahan. Yung parang ang dami ko pa ring hinahanap. Tapos Mm. parang minsan iniisip ko, uuwi akong nanay. Kasi parang may mga time na na-invalidate ako pag parang minsan hindi valid na nagagalit ako na naiinis ako pag kasi may time na may nanuntok sa anak ko na bunso sa labas. Mhm. Ayun, nagalit ako, kinausap ko yung nanay, nag-direct ako mismo sa nanay nung bata na Mm. kinausap ko sa phone. Mhm. Tapos parang ang naging take naman nung biyenan ko is away bata lang. Ang sabi ko ang akin naman, hindi na siya pwedeng sabihing away bata kasi may pananakit. Mm. Yung gano'n, yung parang, yun yung may mga time na gano'n na parang feeling ko na-invalidate ako na parang Mm. minsan kino-question ko yung sarili ko, okey lang ba ako? Mm. Kailangan ba yung mga batang 90s noon na parang normal lang nagsusundukan tapos yun yung ayaw ko maparanas sa mga anak ko na parang hindi siya talaga normal lalo na yung mga nangyayari ngayon, yung mindset ng mga bata na noon okey lang yung suntukan na yan kasi away bata tas ngayon iba na yung tumatakbo sa utak ng mga bata, yung akala mong simpleng manununtok lang yun pala ang dami na niyang plano sa utak niya na puwede niyang gawin dun sa kalaro niya, baka itulak niya habang may umaandar na sasakyan, yung mga gano'n yung umaano ko sabi iniisip ko, okey lang ba ako or talagang tama lang yung nagiging reaksyon ko na dapat 'pag may ganyan aagapan agad, sosolusyunan agad, kakausapin agad yung magulang nung bata na, at least ma-aware man lang sila yung anak nila gano'n na yung mga gano'n. Yun yung isa ko pang concern na parang minsan feeling nila OA ako tapos sa'kin naman ay feeling ko na-invalidate ako ta's ang dating naman sa kanila OA lagi yung reaksyon ko, gano'n. Jess, unang-una Po. sa lahat, mahigpit na yakap muna sa katulad mo. Mhm. With consent. Mhm. Yes, with consent. Salamat. Alam mo, Jess, nakakalungkot lang dahil hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganito. Maraming OFW ngayon na nakaka-relate sa'yo na ganito rin yung pinagdadaanan. And unang-una, thank you sa tiwala mo sa amin ni DJ Rocky na nandito ka tumawag. And
hindi namin i-invalidate yung nararamdaman mo. Kundi valid lahat ng nararamdaman mo bilang isang nanay na nag-aalala ka sa anak mo dahil hindi mo sila katabi. Normal yun. Talagang OA ang nanay. Opo. Talagang OA ang nanay. Hindi natin pwedeng questionin ang pagiging OA ng nanay dahil ang nanay laging gusto niyan sa anak nila yung best. Totoo. Tsaka inuluwal mo yan mula sa katawan mo. Yes. Diba? Alam mo, yung paghikbi niyan may something. Alam mo, kapag nilagnat yan, nako, merong hindi nangyaring tama. Alam mo, pakiramdam mo, nararamdaman mo kung ano yung isinisigaw kahit hindi sumigaw yung anak mo. Tama. Yun ang koneksyon ng ina tsaka ng anak. Kaya walang pwedeng mag-question sa isang ina kundi sarili niya lang din. And wag mong questionin yung sarili mo na baka OA na nga naman ako, baka naman talagang tama yung mga sinasabi ng tao sa akin. Yan yung ano mo pagpapalaki mo Yan yung values na meron ka na dapat kong proteksyonan yung anak ko. Ngayon, ang tanong mo at ang pinaka gusto natin na sagutin dito kung uuwi ka ba ng Pinas o mananatili ka dyan. Eh narinig rin naman namin kanina ni partner na syempre gusto mong makapag-provide. Kailangan ng family mo yan. Maraming mga demand din yung anak mo na gusto niya mag-doktor at gusto mo maibigay yun bilang isang magulang. Pero kasi nandun tayo sa parte ngayon o senaryo ngayon na nawawalan ka na ng peace of mind Makakapag-perform ka pa ba sa trabaho mo na maayos kung ikaw mismo nalulungkot, nahihirapan na magtrabaho, hindi ka na mentally stable, 'di ba? Hindi na maayos yung pag-iisip mo para mag-work dahil nga yung utak mo nasa Pilipinas pero yung sarili mo nasa ibang bansa. Mahirap po 'yun. Opo, sobra. Sobrang hirap. 'Di ba? Kaya lagi, minsan, yung live-in partner ko, kasi parang siya chill lang. Bakit ako pressure? Ganun. Parang, bakit sa kanya? O sige, okay na yun. Pag, halimbawa, maglilista ako ng, yung pang 1 week nilang ulam, simula almusal hanggang hapunan, ganyan. Pag kasi pinakita ko sa kanya, okay ba to? Ganito, ito yung mga naisip ko, ganyan. Sabi, okay na yan. Yung parang ako, ang tagal kong pinag-isipan, nag-pressure ako kung healthy ba itong kinakain ng mga bata. Kasi ikaw parang chill lang. Ma'am. Kaya, Ma'am Jazz, sige po, tuloy niyo na, ma'am. Kaya yun, parang minsan, yun nga yung naiisip ko talaga, sobrang gulo na uwi na ba ako ng Pinas o baka okay lang talaga ako. Okay. Wala ba akong kasama, wala ba akong katulong, ako lang ba to? Ma'am Jazz, maaari ba ako magpaliwanag sa iyo bilang isang lalaki rin din doon sa nangyayari sa inyo ng partner mo? Alam mo kasi, Ma'am Jazz, kaming mga lalaki talaga, minsan hindi kami vocal, hindi rin kami masyadong ma-react sa mga nangyayari. Pero deep inside, nahihirapan, nasasaktan kami. In relationship kasi, Ma'am, hindi pwedeng parehas kayo magpapakita ng kahinaan ninyo. Kumbaga siguro nakikita rin ng partner mo na naguguluhan ka, nalilito ka. At siguro yung pag-react niya lang dun sa mga tanong mo, ginagawa niya lang na parang normal lang. Dahil ayaw niya ipakita sa'yo na siya mismo nalulungkot, nalilito na rin. 'Di ba? Bilang isang lalaki kasi minsan, Ma'am, hindi namin tinatanggal yung pagiging manly namin Yung parang matigas kami. Okay na yan. Ganun talaga. Alam mo, Ma'am, sobrang laki po talaga ng diferensya ng pagmamahal ng isang nanay sa isang tatay talaga Magkaiba lang din siguro ng lengguwahe o paraan ng pagmamahal ng isang lalaki Tama. sa babae. Tama. Sabihin na natin na chill lang o nonchalant ang mga lalaki, pero mahal din naman nila yung mga anak nila. Tama. At hindi porke hindi sila yung katulad nating mga babae na parang, ay dapat gawin natin to, dapat gawin natin yun. Hindi ibig sabihin po nun ay hindi na nila mahal. Oo. At hindi ka Magkaiba na rin lang nila talaga ng mahal, paraan. Oo Malinaw na malinaw yun na magkakaiba tayo ng paraan talaga ng pagmamahal pagdating sa mga anak natin at dun sa partner din natin. Tama, partner. Mm. Alam mo, Ma'am Jess, tingin ko pag-usapan ninyong dalawa Napag-usapan niyo na po ba?
Kasi hindi po talaga kami nakakapag-usap ng ano kasi yung ganito yung nagiging emosyon ko agad. Parang kung kailan sobrang bigat tsaka ako ta's iba yung emosyon na nabibitaw ko. Kaya parang minsan ayaw niya entertainin kasi baka daw mauwi lang kami sa away. Kasi iba yung point of view ko, ta's sa kanya iba din. Ta's papalipasin namin, ta's busy na naman kami hanggang 'di na naman po Mm. mapag-uusapan. Gano'n yung nagiging setup. Mm. Kaya ngayon sobrang gulo ng utak ko. Iniintindi ko talaga yung sitwasyon na lalaki siya ta's babae ako, ta's minsan siguro feeling ko na-i-invalidate lang yung nararamdaman ko kasi nga, ini-invalidate niya ako ta's minsan naman iniisip ko na, ay hindi ako ini-invalidate niyan, hindi lang talaga yan makapagbitaw ng tamang emosyon kasi kumbaga wala siyang ni-look forward na kung paano ba maging tatay tsaka 17 years old lang kasi kami talaga nung nagkaroon ng unang anak. Mm. Kaya parang wala kaming hindi lumawak yung ano namin na Mm. hindi kami ready. Mhm. Kaya minsan iniintindi ko pero 'pag minsan naman feeling ko drain ako, di ko naiintindihan kaya gano'n. Mm. Parang sobrang lungkot ko, sobrang feeling ko mag-isa ako, gano'n. Mm. Sana magkaroon kayo ulit ng conversation ng partner mo, Jazz, tungkol dito sa talagang nararamdaman mo. Kung pupwedeng maging vulnerable ka sa kanya at kung pupwedeng simulan mo ito na sa paraan na or sa linya na pwede mo ba akong mapakinggan sa pagkakataong ito at subukan mo kong intindihin kasi hindi ko na kinakaya tong nararamdaman ko. Kasi minsan kasi ang akala ng isang lalaki kailangan nila ng advice o ng solusyon dun agad sa problema natin o dun sa issue o pinagdaraanan natin na hindi nila naiisip na minsan kailangan lang din natin ilabas tong nararamdaman natin. Kailangan lang din na may makikinig. Oo, kailangan lang din natin ng may makikinig at maramdaman mo mula sa kanya na parehas kayong magkakampi dito sa sitwasyon na to at hindi kayo magkalaban, na magkasama kayo. And I think yun yung pinakamahalaga sa isang relasyon yung maramdaman mo na hindi ka nag-iisa, na parehas kayong nagga-grind, parehas kayong lumalaban sa kung ano man yung issue talaga nitong relasyon ninyo o kung ano man yung hinaharap ng pamilya ninyo. And I think mahalaga din po na ang mga OFW ay nagsiset ng short-term goal at long-term goal. Ngayon, naisip nyo ba kung ano yung long-term goal? Kung bakit kayo nagtatrabaho sa ibang bansa? Ano ba, makaipon para 20 years ba itong long-term goal ninyo para sa mga bata na magkasama kayo? O meron ba dyan na, okay, in 1 year uuwi ka sa Pilipinas, magpo-focus ka, magbe-business ka? Napag-usapan nyo ba yun? Kasi kung sakaling hindi pa malinaw yung plano ninyo, yung goal ninyo, baka po pwedeng ngayon, pagkatapos ng tawag na ito, makapagbato kayo ng magandang game plan. O sabihin natin magandang plano para kahit papano masolusyonan itong nararamdaman mo. And naniniwala ako, Jazz, na itong pangamba, yung anxiety, yung pag-iisip mo dun sa mga bata ay hindi matatapos ngayong gabing ito. Gabi-gabi habang nandyan ka sa ibang bansa, maiisip mo sila sa paggising mo, sa pagbangon mo, minsan sa madaling araw paggising mo, maaaalimpungatan ka, sila pa rin ang maiisip mo. Kaya hanggat wala kayong nilulook forward na goal, na short term o long term, hindi nyo maaabot yung kapayapaan na nararapat para sa inyo. So, malinaw sana dapat yon sa inyo bilang magpartner. At naintindihan namin na at an early age, naging mga magulang na kayo. Pero tingnan nyo naman, nagtatrabaho kayo sa ibang bansa. Ibig sabihin nito, nag-mature din talaga kayo. Kasi itong gawain na ito, 'di ba? O itong desisyon na ito na mag-ibang bansa ka para mas makapagbigay ka ng mas magandang kinabukasan sa mga anak ninyo. Grabe na yun. Grabing sakripisyo yun. Malaking risk yun. Malaking risk yun. Lumayo sa pamilya, sa mga anak para magtrabaho. And saludo kami sa inyo, Jazz, kasi hindi lahat ng maagang nagkapamilya na katulad ninyo ay ganyan yung thinking. Diba na yung iba dumidepende sa magulang agad Oo. Kumbaga kayo, sumugal kayo sa ibang bansa. Tingin ko, ang ganda ng lahat ng sinabi ni partner ni Rocky. Tingin ko, Sobra po.
proper communication lang talaga. Mm-mm. Pag-usapan ninyo Oo. nang hindi ka nandito sa emosyon mo ngayon na to. Mm-mm. Nandun ka sa normal ka lang at paglaanan ninyo ng oras. Oras. Panahon na Mm-mm. kung ano bang tawagan ninyo, ma'am? Na ano po, Ng DND. par- Ano? Me and D? Apo. Okay, kunyari, sabihin mo sa kanya, di, Mm-mm. alam mo, nakaraan, Ito na yung nararamdaman ko. ito na yung nararamdaman ko, tumawag na nga ako sa love reading. Mm-mm. Nakausap ko yung Sinasabi ko dalawa. yun sa kanya. Oo, Mm. maging totoo ka. O pwede mong Maging i-play open to sa ka. kanya. Send mo yung link na Oo, to. maging open ka. Kasi, Sabi ko na sobrang nahihirapan na ako, hindi ako makakuha ng tamang sagot sa'yo. Tatawag na talaga ako sa lab radio na nasabi ko sa kanya lagi. hindi, alam mo, makakakuha ka rin sa kanya ng tamang sagot. Wag mo rin sabihin kasi sa kanya na, baka hindi ako makakuha sa iyo ng tamang sagot. Alam mo naman, ang mga lalaki, minsan nasasaktan din yan kapag nakakarinig ng ganyan. Oo. Lagi mo pa rin ipaparamdam sa kanya na magkakampi kayo. At the end of the day, magkakampi kayo. Kayo parehas sumugal dyan. Dapat walang ibang magtutulungan o magkakampihan, kundi kayong dalawa. Totoo. Tsaka maganda din na just na pag sinabi mo yan, alam mo yung hawakan mo yung kamay niya. Kasi Oo. ang halaga nun alam mo yung parang kahit yung may diskusyon man tayo, pero alam mo yung kapag naghawakan kayo ng kamay, yung parang Iba yun. Iba yun eh. Baka nga mamaya magkapangatlo pa kayong anak niya. Di? Oo. Sorry, Di. Siguro po hindi na muna. Isahan din. mo pa ako, Sa dalawa Di. pa lang ang hirap. Totoo naman, pero hindi talaga natin may alis just yung ano mo yung pangamba mo eh. Kasi ako, kahit nga nandito ako sa Pilipinas, kasama ko yung anak ko, nandun yung pangamba na parang, uy, baka mangyari to. And ayaw natin na ano yun. And ayaw natin yun na mangyari sa atin. And hanggat hindi talaga nagkakaroon ng malinaw na plano yung inyong game plan sa pamilya ninyo, palagay ko para kayong mga ligaw na tupa, 'di ba? Na kung saan saang direksyon pupunta. So maglagay kayo ng game plan, at least may ilulook forward ka. 6 na buwan na lang makakauwi ako. Yung ganun. And makikita ko sila, tapos dadalhin ko naman yung mga anak ko dito, yung ganun. Yan. So magtiwala kayo sa isa't isa. Agree. Ayun po kasi, gusto ko po kay ng advice kay DJ Titan dyan. Okay. Kasi may time po kasi DJ na, di ba magsasabi ako po kasi yung parang vocal sa mga plano. Tama. Parang siya naman po is, ayoko magplano kasi mamaya hindi matupad yan. Disappoint tayo pares. Parang go with the flow ang gusto niyang maging Okay. Pero ako naman po, ang mindset ko, gusto ko nakaplano, gusto ko may deadline, gusto ko may ganito, may second. Halimbawa, hindi na yung first plan natin, meron tayong backup palagi. Gusto ko ganun. Sa Tama. kanya naman po, kasi siya yung tipo ng tao na wag mong i-pressure yung sarili mo, darating at darating tayo sa ganyan, yung mga ganun. Kaya parang minsan hindi talaga kami mag-meet sa gitna kasi magkaiba kami ng point of view sa buhay. Ganun po. Kasi ako, sabi ko, mag-ipon tayo. Mag-ipon tayo kasi kailangan may apartment tayo. Pag Yes. nakapagpundar tayo ng apartment, ano man ang mangyari dito sa atin sa Taiwan, may backup tayo sa Pinas. Ganun naman po Anong yung sagot ko niya sa sa'yo? kanya. Lagi, tsaka na yan. Tsaka na natin pag-usapan mga ganyan. Pagod tayo. Bukas OT ka pag mga ganun. Yung Oo. parang, minsan tinitignan ko siya na, siguro ito ayaw lang kasi baka madi-disappoint kami pag hindi nangyari. Pero ako naman po nandun ako, dapat nga magplano tayo kasi hindi tayo pwedeng habang buhay nandito kasi may mga Tama. anak tayo. Ganun naman po ako. Kaya parang hindi ko may time na hindi ko talaga mag-gets. Saan ba ako lulugar? Magpaplano ba ako? O ihahanda parang sasabayan ko na lang siya na go with the flow. Lagi ko sinasabi, di tayo pabata, patanda tayo. Nangyari na sa mga magulang natin, nakita na natin yung pwedeng mangyari. Wag naman nasaan pati sa atin mangyari pa yung mga ganyan. Iba yung handa. Hindi man perfect lahat, hindi man mangyari lahat ng pinaplano natin. At least meron tayong pangahawakan, meron tayong deadline, meron tayong, okay, mukhang hindi tama tong pinlano natin. May backup tayo agad na, sige, ito naman try natin. Kasi habang may buhay, try lang tayo ng try. Kasi may mga anak tayong aasa sa atin. Tayo ang magbibigay ng magandang buhay sa mga anak natin. Ganun yung sinasabi ko. Pero siya, wala siyang parang, tsaka na natin pag-usapan yan, wag na tayong pagod tayo. Mga ganun. Yung parang hindi ko alam kung umiiwas lang ba siya, or, ewan ko, sobrang nahihirapan din po ako sa part na ganun. Anong tanong mo sa akin, Jess? Kung nasaan kaya siyang parte na, bakit ganun siya sumagot, kung
kung ano yung nafe-feel ba ng lalaki pag gano'n, na pag yung Mhm. partner is maplano, tapos parang siya ayaw niya ng plano, gano'n. Okay. Just, may tanong lang ako sa'yo. Ito bang partner mo, good provider naman, di ba? Opo, good provider. Okay. Kaso ano po, walang emotional Yeah. intelligence talaga. Okay. Um, sa akin, Jess, tama ka rin eh. Ikaw kasi nakakakilala sa kanya. May parte na tama ka doon na baka nga naman ayaw niya lang ma-disappoint. May mga lalaki kasi talaga na ganun eh. Natakot silang sumubok. Dahil nga baka yung failure nandyan agad. Pero ako naniniwala ako, Jess, na ang sa relasyon, ang nagdadala talaga dyan ay ang babae. Kumbaga, ang babae ang dapat nagga-guide o nagiging hinete kapag dating sa relasyon. Natatandaan ko na laging sinasabi sa akin to ng nanay ko kung paano nila naayos yung relationship nila nung tatay ko. Sabi niya sa akin, alam mo nak, yung tatay mo walang plano yan sa buhay. Ganun kasimple lang ang sinabi ng nanay ko. Walang plano at hindi niya nakikita yung future niya. Pero ako bilang asawa niya nung simula nagpakasal kami, sabi ko sa kanya, ayusin ko yung buhay natin. And naayos nila yung buhay nila. Alam mo, minsan, Jess, hindi talaga natin makikita sa mga katulad naming lalaki na parang may plano kami o wala eh. Pero totoo naman meron. Takot lang din siguro kami na maging masyadong futuristic or masyadong tignan kagad kung ano pwedeng mangyari. Siguro iba-iba kasi ang personality ng tao eh. Siguro yung partner mo hindi talaga siya ganun at takot siya magkamali kaya kung ano muna ngayon, mabuhay na muna tayo sa ngayon. Ganun siya. Opo. Pero just wag na wag mong susuko kung ano yung mga plano mo. 'Di ba? Opo. Na nakikita mo bilang mag-partner kayo. Ikaw pa rin ang mag-lead, ikaw pa rin ang maging hinete para mapaganda yung buhay ninyo. Kung tingin mo, good provider naman siya, edi okay, tama. I-push mo lang din siya dun sa pagiging provider niya. Kung ano yung lakas niya, dun ka mag-focus. Kung saan ka malakas, dun din yung i-focus mo yung sarili mo. Kasi give and take naman kasi ang ang relasyon. May mga kahinaan ng isang lalaki na magpupuno nun is ikaw. Complementary. Yes. At may kahinaan ka din naman na siya ang nagpupuno nun. 'Di ba? Tingin ko naman, hindi naman kayo aabot siguro na hindi ka love o dapat mong hiwalayan to itong, walang ganun. Hindi ko nakikita yon. Diba? Oo, walang Meron ganun. pong mga part na ganyan, pero nilalaban ko kasi Oo, wag ang naman hirap. sana. Kasi nandiyan kayo sa ibang bansa at may anak kayo. Ayaw natin na Opo. umabot tayo doon. Tingin ko, wag mo lang din siya i-pressure. Pero nandun ka sa inaayos mo bilang babae yung plano at pakiramdaman mo siya na paano ba to mag-react? Paano ba yung mga goal din niya? Unti-unti sa pag-uusap ninyo malalaman mo yan eh. Ang lalaki Kaya naman kasi hindi agad-agad nagbababa ng kanilang emosyon yan o mga plano din nila. Kahit ako bilang isang lalaki, may mga plano na ako naiisip pero pag tinanong ako ng partner ko, hindi ko pa alam eh. Baka ito pa Eh, lang eh. may ganyan siya, yung parang, sige mamaya okay na, may naisip Oo, ako. Tapos oo. pagdating, parang, di mo yan pinlanong mga ganun yung ewan ko, basta bahala na, ganyan na lang siya. Kaya minsan sabi ko, iniisip ko na lang na, okay, basta lahat ng sahod na sa akin, i-manage ko to. May part kasi nung una na hindi ko yan ginagawa, na parang Nasa iyo lahat ng sahod ngayon. Opo, nasa akin di po. ba? Pero yung budget po dito, sa kanya ko pinapako. Pero yung Nice. sa savings namin, nasa akin po. Doon pa lang ma'am, sinasabi ko sa iyo na mahal ka ng lalaki. Hindi basta-basta magbitaw ng sahod. Isang lalaki na ipapahawak yung ATM. Kasi ako, kahit din ako ang gagawin ko so-surrender ko rin talaga yung ATM ko. Kasi ako ito lang ang pananaw ko, magkakaiba ang lalaki. Para lang sa akin to ma'am. Ang pananaw ko, kapag ako gusto kong magpa-guide sa isang babae o gusto kong pamaneho yung buhay ko, at alam ko lang yung part ko doon sa relationship namin is maging provider, papahawak ko talaga lahat ng pera ko. Ngayon, ikaw maghinete. Ikaw ang gumaway sa akin nito. And yun na gawin mo, Jess.
Kung nagpo-provide siya, hawak mo yung money, ikaw ang makakamada dyan. Ipunin mo, magtabi ka hanggat nasa sayo yung mga ganyan. And matutuwa ang isang lalaki kapag nakikita niya na may nagiging resulta yung paghawak mo ng pera. Hindi na si Ayun nga zero. po. Alam mo, nag-o-observe lang yan ha. Nag-o-observe lang ang isang lalaki ha. Ayun nga po. Biglang maghahanap DJ, yan. Meron ba tayo dito ganito ganyan? O ba't hindi mo Bali, na ang ginagawa ko po kasi ngayon, parang ako naman, may time na pressure, pero nag-enjoy naman po ko dito sa gantong setup ko na parang gusto ko magulat siya na yung pera, ina-expect niya ganito lang. Pero open po ko lahat ng perang pumapasok sa amin. Meron kaming conversation na lumalabas, pumapasok. Kasi gusto ko clear po lahat eh. Tapos, meron akong side hustle sa Pinas. Nagbebenta ng bigas, ganyan, pinabebenta ko sa ano. Pero hindi niya po alam yun. Hindi niya alam yun. Gusto ko, bago mag-December, tsaka sasabihin, pag naging successful na, may kinita na talaga. Kasi ayoko na may disappointment. Nag-try ka ng ganyan. Ayoko nang ganun kasi iniiwasan ko talaga yung may misunderstanding kami. Kasi nga napapansin ko sa kanya, ayaw niya na mag-risk sa mga bagay-bagay. Kaya, yun, parang yun sa part na yun, nilihim ko yun sa kanya na gusto ko. Pero hindi ko yung binawa sa ano namin, sa savings namin. Parang noon pa yun sa side hustle ko na patinda-tinda ko na nasa Pinas ako hanggang naitabi ko, tapos pinaano ko naman sa bigas ngayon, sa kumari ko. Kaya gusto ko sa bago mag-December, tsaka ako sasabihin pag halimbawang nasingil na lahat na napaikot na ng magandang paikot yung bigasan. Yun. Pero wag mo pa rin kakalimutan na maging open ka pa rin. Tama si Rocky, dapat mag-set kayo ng goal. Dapat nakikita nyo na rin hanggang kailan ba kayo dyan. Yung long-term plans, wag short-term, di ba? Dapat Parehas nakikita- meron. May short Parehas. term, may long term. Yes. Opo. Tama si Rocky dun eh. And yun, kung ano man ang mga plano ninyo, lagi nyong pag-usapan. Yun lang yun, Jazz. Alam mo, normal yung nararamdaman mo ngayon, naiintindihan ka namin. Bilang isang babae, talagang minsan naguguluhan tayo. Hindi na natin alam kung ano ba yung emosyon natin talagang ilalabas. At minsan, kailangan lang din naman talaga natin ng makikinig na katulad nito namin ni DJ Opo. Rocky. Thank you po sa inyo. At itong programa na to binuo to ng partner ko na si Rocky na talagang makikinig. Opo. Grabe tong programa na to. Na, Grabe, ang solid talaga. Yes. Oh, basic. Basic. Pag Sa kabila, yung kapitbahay namin, yung kapatid namin yung mga solid eh. Yes, FM Pag yun. may naririnig Love ako mga radio kami. topic dito, sabi ko sa kanina may napakinggan ko sa live radio, ganito, ganyan, ganyan. Yes. Kasi sinishare ko din naman sa kanya, minsan pagka same kami, magkasama kami sa work. Yung earpods ko, pinapakinig ko rin sa kanya, yung isa nasa kanya. Makinig ka, tingnan maganda yung topic. Tsaka Mga just ganyan. that's normal na it's a part of ano yan eh. Relationship. And Pamilya. pagiging growth ninyo eh. Yung Totoo. ganyang mga kiskisan na Oo. di mo na naiintindihan. Normal yan. Tsaka nararamdam, yung pakiramdam na akala mo mag-isa ka. Yung akala Oo. mo lang yun. Akala mo lang. Tama. Akala mo lang na mag-isa ka. Magkasama kayo. May kasama ka. Totoo. Hindi ka nag-iisa. At kung Thank ano you ang po. kahinaan niya, yun ang lakas mo, you Tama. work on that. Kung ano ang lakas niya, yun naman ang kahinaan mo, you work on that. Tama. And eventually, makikita rin ng bawat isa sa inyo kung ano yung lakas ng bawat isa at kung ano yung kahinaan at dun yung mas mamahalin ng isa't isa. Thank you po. Sobrang naging clear yung utak ko. Just ngayon. sabihin mo sa kanya Gumaan po. to. Ito bago Opo. namin tapusin to at mag-final message ka sa kanya. Sabihin mo sa kanya to na saludo ako sa kanya at saludo kami sa kanya kasi bilang isang lalaki na isurrender yung pagkatiwala, yung kanyang pinagtatrabahuhan sa kanyang partner. Approve. Para sa akin lang, approve sa akin yun kasi isa yun sa mga way niya siguro. Magkakaiba po ang love language and paano mag-handle din ng relationship ang bawat pamilya. So ito siguro align kami dito sa thinking na to. Kaya saludo din ako sa kanya na sinusurrender, tama. Okay yun, ma'am. Opo. And isa yun sa mga parte ng pagpaparamdam niya sa iyo na may tiwala ako sa iyo, mahal kita. And respeto yun. Opo. 'Di ba? Isa 'yon sa mga ano. Pero iba-iba po ang lalaki. Hindi po porket baka questionin mo ngayon yung asawa mo, ikaw mamang driver, magalit ka pa sa akin, sabihin mo, ito si Titan Jello, di ko nga sinusurrender para makaisa ako ng hilot eh. Hindi, pero
okay lang po yun. May kanya-kanya po kasi tayo ng pagbigay respeto sa ating mga minamahal. At may mga ayaw at gusto rin po tayo. May mga condition po tayo sa relationship. So, hindi po tayo pare-parehas. Kaya po, kailangan din po natin talaga unawain at intindihin ang bawat isa. Hindi po porket nagmamahalan kayo ay wala na po kayong kondisyon sa isa't isa at bulat-lat na po ang mga bagay. Hindi po ganon. May mga kanya-kanya po kayong dapat pinag-uusapan. Yun lang po. Yun lang, Jazz. Sabihin mo sa kanya, saludo ko sa kanya, and yun. I hope na magdire-diretso ang pagmamahalan ninyo at maging matagumpay kayo dyan sa ibang bansa. Tsaka huwag niyong kakalimutan yung magpasalamat sa isa't isa. Minsan kasi yun yung mga bagay na hindi natin madalas din nasasabi sa partners natin dahil feeling natin, dapat naman talaga binibigay ito sa atin di ba? Tama. Pero kung tutuusin, yung mga simpleng bagay na ganyan, yan yung mga mas nakakapagpakilig ng relasyon di ba? Yung mga pasundot-sundot na, uy, thank you, love you, mga ganon. Pag ganon, para talagang naiihina sila sa salawal nila. Alam mo yung parang random moment, yung parang kahit ang Simple. gulo-gulo na ng mundo, pero biglang sumundot ka ng salamat, tapos biglang nag-I love you ka pa, tapos biglang kumis Wala ka na. pa sa chicks, di ba? Niyakap Parang, mo pa. niyakap mo pa, ay, hulog na ang brief niyan. Ganon. Patay. Round 3. Fight! Ganon. Charot lang with that. Anyway, Jazz, maraming salamat. Any message para sa iyong D? Di, alam ko mapapakinggan mo to kasi i-send ko talaga sa yung link pag na-upload na to. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat kasi binigay mo yung ganitong buhay sa amin ng mga anak mo. Salamat kasi hindi mo ko pinatikim ng sakit na kadalasang nararanasan ng ibang babae. And sorry kasi minsan ang taas ng expectation ko. Sorry kung hindi tayo mag-meet kasi minsan na-invalidate din kita. Tapos ako naman nafe-feel ko na-invalidate mo ako. Sobrang mahal kita kahit minsan hindi na ako nagiging showy kasi parang minsan napapagod ako na puro ako yung nagpapakita sa'yo ng pagmamahal. Ako yung pinaka. Pero ngayon naging clear kasi siguro ako ganito akong tao, ganyang tao ka. More on, pag-intindi na lang siguro mo na yung ibibigay ko sa'yo hanggat sa makakaya ko para sa maging successful yung family natin. Walang matawag na broken family yung mga anak natin. Walang makwento na, ay, broken family kami, na kay mami kami. Walang ganon. Kasi magiging matatag ako, ilalaban ko to tulad ng sa dami ng pangarap na nilalaban ko para sa pamilyang gusto ko na mangyari sa atin. Mahal na mahal kita, T. Magpakatatag ka lang. And sana maging healthy lang tayo dito. Uuwi tayo ng Pinas na buhay na buhay. Mahal na mahal kita. Salamat, Jazz. Thank you po. And sana kahit papaano na pagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. And we are Sobra. hoping and praying for the whole family to be happy, healthy. And kung kailangan mo ng kausap para sa iyong mental health, no, pwede mo kaming i-PM right after this call if you want us to connect you to a mental health expert. Nang sa gayon, kahit papaano medyo mas maging clear yung bumabagabag sa iyo. Alright? Sige po, opo. Thank you so much po, DJ Titangelo and DJ Rocky. Thank you, Jazz. Maraming salamat. God bless, Salamat Jazz. po. Mabuhay ka. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito, kabisyo, si Jazz 30 from somewhere in Asia. Although nabanggit niya kung saan siyang bansa kanina, no? Tsaka pretty si Jazz, Oh, tingnan mo, basta pretty talaga, no? Iba yung tama ni Titangelo. Mali pala ako dun. Hindi, maganda si Jazz. Oo. Di, tsaka matalino, madiskarte. Ano pang hihilingin mo sa ganung klaseng babae, di ba? Lahat na nasa kanya na. And ako, dude, talagang minsan talaga makikita at mapapansin mo talaga kung ano-ano yung pinagkakaiba ng isang lalaki sa isang babae pagdating sa relasyon. Tama. And never po talaga nagkakaroon ng sobrang magkaugaling dalawang tao sa isang relasyon. Lagi at laging merong differences yan. And katulad nga ng sabi namin kanina, minsan kung ano yung lakas ng lalaki, yun yung kahinaan ng babae. At kung ano yung lakas ng babae, yun naman yung kahinaan ng lalaki. And it's more of complementing each other, Tama. not competing with each other. Tama. So, lagi nyo pong tatandaan na ang relasyon ninyo ay hindi isang kompetisyon. Hindi kayo magkaaway, magkakampi
kayo. And kung ano man yung bumabagabag sa inyo na nasa ibang bansa kayo, kung kakayanin, 'di ba, na yung makikitain naman doon, kaya kitain sa Pilipinas para masolve ang kapayapaan, magkaroon kayo ng ganun, uwi ng Pilipinas. Kasi kahit kailan, hindi mabibili ng kahit anong pera o halaga, matutumbasan ng kahit anong halaga ang kapayapaan sa buhay. So, pwedeng kumikita ka ng sobrang laki, pero ang epekto naman nito, wala kang kapayapaan. Hindi ka rin makakapagbigay ng magandang performance sa trabaho. At baka ito pa ang ikawasak, 'di ba? ng utak mo, ikabaliw mo, kumbaga. Tama. So, yun. Muli mga kabisyo, maraming salamat po sa pagsama at sa pakikinig niyo po sa aming programa. Sa mga gusto pa pong humabol sa pagtawag, bukas po ang aming Viber line na 0916. Kala ko tatanggap ka pa eh! 5595. Bukas po kabisyo, mamaya po pala, Mondays to Fridays po ang aming programa. Kaya nagpapasalamat. Ang dami pang tumatawag pero maraming salamat po sa inyo mga Ang dami kabisyo. tumatawag sa gabi, no? Lasapin nyo na ang mga bawat sandali. Yes po mga kabisyo. Naway napasaya po namin kayo at nasasamahan po namin kayo. Kaya nga hindi lang natin alam kung hanggang kailan tong pagsasama na to, pero salamat talaga. Ayan. Mahal na mahal po namin kayo mga kabisyo. Muli, handog po namin na awitin para sa ating caller ngayon. Pero bago lahat, ako po pala, si DJ Titan Jello ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At nakasama nyo din po ang Basta Princess DJ Rakitera. Kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin na awitin sa ating caller ngayong araw na to. It's a beautiful song by Alamid, Your Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!